in the presence of our Speaker, I thought that was the last of it. Bilang pagkalang sa ating Speaker, umayag ang ito sa akin si Secretary Tuyo. Ang buong akala ko ay maganda ang ikakabunga ng aming pag-uusap. Yun lang ay mauuwi lang sa sumbungan at mga maling paratang laban sa akin at anak mo na kay Muslim colleagues kung kanino. Ito naman po, Mr. Speaker. Ako po ay naniniwala na dapat na ipapatid natin